Guys, dumating na yung order namin sa galing Shopee. Tingnan natin ang laman nito. Ano ba ito? Ano ito siya? Uy. Wow! Fruit vegetable chips. So, ayan, oh. Sige na. Okay. Ito natin. Yung naman. Ganda ng background namin, guys. So, try natin. Yan natin. Tadaan! Dali! Ang dami ng kamay, oh. Titingin daw. Wow! Ano yan? Okra, pe? Okra. Okra. Ang tigas. Ano, oh? Mayang hingi, guys, oh. Mayang hingi, oh. May langka talaga, oh. Hmm? Ano? Pero ayaw mo, Maggie. Ayaw mo, Maggie. Gano'n yung okra? Hindi kayo. Di ba nag-order na ako dito dati? Oo. Balik lang. Guys? Ano yan? King, balik mo, King. Sobrang tigas. Well, Tigas. Tigas, Maggie. Bye. Bye na. Say bye. Bye. Say bye. Bye-bye.